And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinsan ko, ama ng batang dinadala ko. Kung isang krimen ang mahalin ka, handa na akong makulong sa panghabang buhay na pagkakasala. Pero, kailangan mo ring isipin na iba na ang panahon ngayon. Kailangan mong mas maging matatag para sa sarili mo at para sa mga taong mahal mo. Hi DJ Rocky. It's me again. Ang babaeng never naging aksidenteng nabuntis ng kanyang pinsan. Aya. And this is my secret file. Alam namin pareho na mali sa mga mata at paniniwala ng ibang tao ang nangyayari ngayon sa amin ni Ellie. Purong kalandian lamang at hiya ang naiambag namin sa aming pamilya, ika nga nila. Kung babalikan ko yung nakaraan kung saan kakabalita lang namin na nagdadalang tao ako sa pangatlo naming anak, ay sobrang hirap. Grabe yung pagtitiis at sakit na naramdaman ko noong mga panahong yun. Halos araw-araw kaming umiiyak sa kwarto dahil sa takot. Sa takot na baka anong gawin sa amin ng pamilya namin. Nung panahon na na-let go niya na yung girl at nag-focus na siya sa amin ni baby, doon ko naramdaman na iba naman pala talaga siyang magmahal. Kahit halos gabi-gabi pa rin siyang lasing, may mga konting away, alitan, at mga hindi pagkakaintindihan kasi nga nasa adjustment stage pa lang kaming dalawa. Nahahanapan pa rin ng solusyon, kahit papano. At ang nakakagulat lang, ay matagal na palang alam ni na mama ang tungkol sa amin ni Ellie. Naiyak ako, DJ Rocky. Kasi kahit nung nandun ako kina mama, hindi niya ako kinumpronta. Wala siyang sinabi kahit isa. Tinulungan niya pa akong makabangon uli. Tinulungan niya ako sa takoyaki at milk tea business ko. Baka raw kasi makunan ako. Inalagaan ako ni mama. Pag nagdadrive siya, hindi siya dumadaan sa mga lubak-lubak na kalsada. Sinasamahan niya pa ako sa mga prenatal sessions ko. Pati na rin pala kapatid ni Ellie na babae, matagal na rin pala nilang alam yung tungkol sa amin. Kaya pala, todo alaga sila nung first trimester ko. Kasi alam niyang pamangkin niya yung dinadala ko. Kahit si papa niya. Panay paalala sa akin na matulog ng maaga, kumain ng gulay, tapos laging nagluluto ng sabaw para meron daw akong gatas paglabas ni baby. Hanggang sa nung nalaman na namin na kumalat na sa buong pamilya namin ang tungkol sa amin, walang ni isa sa kanila ang lumapit sa amin para saktan
at kumprontahin kami. Grabe yung proteksyon ng Lord sa sitwasyon namin ni Ellie, DJ Rocky. Habang tumatagal, mas nakikilala pa namin ang isa't isa. Mas nagkakaintindihan na kami. Paunti-unti ay mas napamahal na rin kami sa isa't isa at sa baby namin. I trusted Ellie so much at hindi niya na ako nabigo this time. I cannot doubt the faithfulness sa aming dalawa ni Ellie ngayon. Hanggang nang lumalaki na si baby sa tiyan ko, mas lalo pa kaming napalapit sa isa't isa. Ilang buwan niya rin akong inalagaan. Minahal niya kami ni Princess. Hanggang nung dumating na talaga yung time na dito na siya tumira sa amin. Kami lang kasi ng kapatid kong babae na may pamilya na rin ang nakatira sa bahay na ito. Dito na siya tumira. Kasi gusto niyang masiguro na ayos lang kami na magiging baby namin. Nakikita ko sa mga kilos ni Ellie na kahit nahihirapan siya, he is really doing his best para sa aming mag-ina niya. Gumigising siya ng maaga para magluto ng almusal namin. Naguhugas siya ng mga pinggan. Tapos naglalaba ng mga damit. Kasi alam niyang mahihirapan na ako. Hindi naman sa tamad si Ellie pero hindi niya ugali ang mga ganong bagay. At ang mas nagustuhan ko sa lahat, ilang buwan ko na rin siyang hindi nakikitang umiinom ng alak. Tumataba na rin siya at hindi na siya masyadong naglalakwat siya. Unti-unting nagbabago si Ellie. Lalo na noong mga panahong nalaman na ng buong pamilya namin yung tungkol sa amin at nakausap na siya ng parents niya. Bumabalik na yung mga ngiti at tawa niya habang kasama niya mga barkada niya na naglalaro ng basketball. Kahit sila ng mga kaibigan niya ay hindi siya kailanman hinusgahan. Mas tinutulungan pa siya ngayon na makahanap ng trabaho para sa amin. Naglalaro na kami, nagtatawanan, nag-aasaran at higit sa lahat, nagpaplano na siya para sa kinabukasan naming tatlo ni baby. Tsaka na rin kay Princess. Siyempre hindi pa rin nawawala yung mga away at hindi pagkakaintindihan. Pero palagi naman nasusolusyonan. Tahimik lang kaming namumuhay ni Ellie. Hindi na namin dinidibdib at pinapansin ang mga sinasabi ng ibang tao. Ang importante alam na nila. Matanggap man nila kami, sa hindi, okay lang. Hindi naman tayo nabubuhay dito sa mundo para mabuhay sa approval o acceptance ng ibang tao. Lalo na nung nag-post ako sa TikTok account ko at sa FB Reels ko nung tungkol sa amin. Mas doon ko napagtanto na may mga mas nauna pa pala sa amin. Ang daming nakaka-relate. At yung iba, pinapalakas pa ang mga loob naming dalawa. I wasn't judged by those people. I felt loved and received pure acceptance instead. Fast forward August 16, 2022 at exactly 2:59 p.m. Nung mga ako kay Prince. Sobrang saya namin pareho. Lalo na nung nalaman namin na sobrang healthy at active si baby Prince. Kasi sobrang sama ng mga expectation ng iba sa baby namin eh. Sabi nila, 0.2% lang daw ang chance na mabuhay yung baby kasi may inbreeding na mangyayari. Kasi magkadugo kami or may mga minor or major abnormalities physically. Pero kahit ni isa wala kaming nakita. Nakakaiyak sa tuwa, DJ Rocky. You know, the feeling of pure joy and security because you know that the Lord's unconditional love and protection was with you the whole time since day one. His protection alone proves na walang mali sa ginawa namin ni Ellie. That we are in a mission. A mission to love each other and be each other no matter what. To be with each other. In fact, I seek advice to a professional psychologist and a missionary from Manila.
She's a well-known missionary ng mga Christian actors and actresses ng ABS-CBN. I know her kasi magkasama kami sa isang organization. She said that there's nothing wrong with cousin marriages. In fact, Sarah and Abraham are brothers and sisters. It's just the family stigma and the norms of society that would be so harsh to us. Na I must say, totoo. At ngayong 1 month na si Prince, we are peacefully living and loving each other. God blessed me with a high-paying work-from-home job at meron na rin si Elling na trabaho. Grabe, yung mga biyayang ipinagkaloob ni Lord. At para sa lahat ng mga nakikinig nito ngayon, I am not encouraging you to do the same or to even take risk kung hindi nyo kaya ang mga pagsubok na pagdaraanan ninyo. Along with our journey, kasama nito yung mga suicidal thought and anxiety attack at marami pa. But we conquered all of those because of God's help. And to my papang, Ellie, mahal na mahal ko kayo ni Prince. At hindi magbabago yun. To my firstborn daughter, ate, mahal na mahal ka rin namin. Hinihintay ka ni baby brother mo. Sobrang excited ka pa nung makita mo yung ultrasound pic ni baby, no? Magkamukha kayo nung mga baby pa kayo, nak. I know you would be the best ate for Prince. I love you, anak. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Aya. At ito, ang aking secret file.